Nauwi po yung ano, yung owner po ng bahay from Canada, si Ma'am Carol. Yan. Hindi ko na po siya masyadong papakita sa camera kasi medyo nahihiya po siya. Mag-hi na lang daw po siya. Ayun po yung owner po natin. Ayan. Ayan, si Ma'am Carol po. Ayan. Ayan. Sana na lang po, pag na-turn over na lang po yung bahay, pag naka-uwi po siya ulit, dun po namin siya videohan ng mas mahaba. Ayan, medyo nahihiya daw po siya. Ayan, siguro mga ka-blessed, next upload po natin sa site na to, house tour na. Ayan, konting panahon na lang po. Ayan, ma-turn over na po natin ito sa mga client po natin. Ayan, kay Sir James at saka kay Ma'am Joyce po. Ito po yung pinaka-front ng bahay. Ito po yung master's bedroom po natin. Tapos itong portion po na to, meron po tayong mini porch. Ipapabubong din po niyan yan dito po sa portion po na to. Tapos yung step po natin, dito po siya. Tapos naka-grills po tayo yan. May grills po yan. Tapos may grills din po sa may gilid. Yeah, mga blessed, pinagpalang araw po sa bawat isa. Welcome back po sa ating channel and welcome back po sa Blessed Builders. Yeah, mga blessed, date po ngayon is May 8. Yan, nandito po tayo ngayon sa site po natin sa Nueva Ecija, sa May Rizal, Nueva Ecija. Yan, tapos na po yung roofing po natin dito, tapos na po yung tiles. Bali, nasa finishing stage na po tayo. So start na po natin yung finishing dito, mga ka-blessed. And then pumasyal po kami dito kasi nauwi po yung ano, yung owner po ng bahay from Canada, si Ma'am Carol. Yan. Hindi ko na po siya masyadong papakita sa camera kasi medyo nahihiya po siya. Mag-hi na lang daw po siya. Ayun po yung owner po natin. Yan. Ayan, si Ma'am Carol po. Ayan. Sana na lang po, pag na-turn over na lang po yung bahay, pag naka-uwi po siya ulit, dun po namin siya videohan ng mas mahaba. Ayan, medyo nahiya daw po siya. Pero, she just wanna say hi po sa lahat po ng mga kakilala po niya na nasa Canada. Ayan, so check po natin yung update ngayon. Nasa pinakaharapan po tayo ng bahay. Ayan, papansin niyo po, naglagay po tayo ng wood accent sa may harapan. Ayan, itong portion po na to. Yan, wood accent po yung nilagay po natin para magkaroon po ng contrast yung design po natin dito. So yan, wood po. Tapos yung mga kulay na gagamitin po natin dito, dark gray, tapos light gray, and then may combination po ng kulay white. Yan, atras po ako para makita niyo po yung laki ng bahay. Yan, so ito po yung master's bedroom po natin, and then yung napakalaking porch po natin sa may portion po na to. Ayan, meron na po tayong mga grills, tapos meron po tayong mahabang stair po dito. Ayan, no? Pinabuo po natin yung stair po natin para mas grand po siyang tignan. Ayan, so pag-ukyat po natin, meron po rin po tayong space sa portion po na to. Ayan, extra space, tapos extra space po dito sa terrace po natin. And then, meron po tayong malaking window dito. Ayan, malaking window. Ngayon, pagpasok po natin sa bahay, sa main door. Yan. Open concept po. Dito po yung sala. Tapos yung dining. And then, yung kitchen po natin. Medyo nakatago po siya. Pero nandito po siya sa portion po na to. Yan, meron po tayong bar counter sa portion na to. Tapos yan po yung kitchen po natin. Pa letter L. Yan. Kitchen. Paikot. Tapos ito po yung side door po natin. Yung provision po ito para po sa parking. Kung maglalagay po sila ng parking sa portion po na to. Yan, papasok po sa side door natin. Tapos meron po tayong malaking window din dito sa may lababo, sa sink. Yan, kasi ang ganda po ng viewing natin dito. Yan, bundok. Bundok na po yun dito sa may likuran. After po sa kitchen, ito po yung master's bedroom po natin. Ayan, nakatayos na rin po tayo dito. Ayan. Master's bedroom, big window po sa harapan, na meron din po tayong regular size window dito sa may right side po. Tapos yung banyo po natin, nandito siya. May tayos na rin po, kulay white, kulay light gray, yung ginamit po natin sa flooring.
Tapos sa kabilang side naman po, rooms po yung mga to. Yan, room 2. Tapos yung banyo, dito po siya. Tapos yung room 3. Tapos may mga few changes lang po na gagawin po tayo niyan. Itong window po na to, bali gagawin po natin sliding door. Yung portion po na to, and then magkakaroon po tayo ng storage nandito. Storage area sa portion po na to. Labas lang po ako para maikutan po natin yung bahay. Punta po ako sa may side ng bahay. Ito po yung side po ng bahay, left side. Umiikot po tayo dito. Ito naman po yung likuran. Tapos yung storage po, dito po natin siya lalagay. Storage area sa portion po na to. Mga ka-blessed, yan po muna yung pinakahuling update po natin sa site po natin sa Nueva Ecija. So in a month po, yan, turnover po natin yung project po natin dito po sa may Rizal, Nueva Ecija. Mga ka-blessed, proceed po tayo sa ibang sites. Mga ka-blessed, ngayon naman po nasa site po tayo sa may Nepo Subdivision. Yan, patapos na rin po yung site po natin dito. Check po natin yung progress. Yan, medyo malayo na po yung itsura nung sa harapan since nagkaroon na po tayo ng bakod. Yan, kasi yung bakod po pala dito, sliding gate po. Yan. Tapos yung dito sa portion po na to, nagbigay po tayo ng wood tile sa wall natin. Wood tile, tapos kulay black po yung grills natin sa itaas. Nabali itong buong portion po na to, yan po yung magiging parking po nila. Yung gate po natin, nag-slide po yan. From there, ito po sa right side hanggang dun po yan. Sa may dulo. Yan, napakahaba po ng gate po nila, kung papansinin po natin. Yan, tapos yung parking area po natin, rough finish lang po yung finish po natin dito. Kaya hindi po naka-tiles yun dito. Pero eventually in the future, kung gusto po nila ipa-tiles, yan, may nag-lift po tayo ng space para po sa tiles. Tapos yung ceiling po natin dito, spandrel po siya. Kulay wood grain yung ginamit po natin. Tapos nakapagtambak na rin po tayo dito po sa may portion po ng garden area. Yan, halos pumantay na po siya sa may dito po sa may garahe. Tapos almost done na po yung finishing natin, yung paint po natin. Konting retouches na lang po yung gagawin po natin yan. Tapos dito po sa may harapan, pinaka-frontage po ng bahay, yan, nag-request po ng tactile design yung mga client po natin. Yung mga ginamit po natin, medyo naka-embossed po siya. Hindi po alam kung kita po sa camera, pero yung tignan po natin, hindi lang po siya basta flat, may mga naka-embossed po siya. Na parang rock tile po yung design po niya. Tapos sa side po, ayun, natambakan na rin po yung dito. Mapag-paint na rin po tayo. Sa loob naman po, ongoing po yung pag-install po ng mga cabinets. Ayan, pagpasok, ayan, yung mga lights po natin naka-install na. Roof ceiling sa portion po na to. Tapos yung dining, tapos yung kitchen po natin. Bali mga cabinets po na in-install ngayon. Ang gumawa po niyan si Sir James. Bali gumagawa po sila ng cabinet. Ayan, nagpa-assist lang po sila sa mga boys. Ayan, para ma-install po yung mga cabinets. Ayan, bali pa letter L po niyan yung cabinet po nila. Tapos meron po tayong center island po dito. Yan, bali mga ginamit po nila mga cabinets, laminated po siya. And that's mga modular cabinets po. Yung nilagay po natin dito. Nandito po yung refrigerator, tapos na po yung sink. So, okay na rin po yung mga lights po natin dito. Mga doors natin, okay na rin. Mga windows. Yan, konting linis na lang po. Ito po yung masters po natin.
na napaka-press ko po ng ginamit po nilang interior color. Parang cream po yung kulay. Nasa banyo po natin. Ayan, okay na rin. Na-install na. So, ano na lang po. Inihintay na lang po natin dito yung mga cabinets. Cabinets. Tapos yung countertop po natin na granite. Gagamitin po na yung mga client po natin. Nag-upgrade po sila. Siguro by next week po, doon po nila install niyan. Ando po yung isang room. Tapos yung common CR. And then, another room. And sa pinakalikod po, naglagay po tayo ng dirty kitchen po dito. Kaya nakatesta rin po yun dito. Tapos meron na po tayong lababo dito. So may portion po na to. So ito naman po yung viewing natin pag nasa nasa back door po tayo. Ano? Mga ka-blessed, yan po muna yung pinaka huling update po natin dito po sa site po natin sa may Nepo subdivision. Ayan, siguro mga ka-blessed, next upload po natin sa site na to, house tour na. Konting panahon na lang po. Ayan, ma-turn over na po natin ito sa mga client po natin. Ayan, kay Sir James at saka kay Ma'am Joyce po. Sige po, proceed po tayo sa ibang sites. Mga ka-blessed, ngayon po, nasa site po tayo sa Santa Maria, Mexico. Ayan, Mexico din po yung site po na to, pero sa Santa Maria po siya. Yung status po ng project po natin dito, naka-roofing na rin po tayo. Okay na rin po yung plastering. So, papunta na po tayo sa finishing. Ayan, in order lang po namin yung mga tiles po niya. And then, once na-deliver na, mag-start na po tayong mag-tiles sa project po natin dito. Nasa pinaka left side po tayo ng bahay niyan. Ayan, yung left view po, makita po natin. Ayan, meron po tayong canopy na nasa harapan, papunta po siya sa may kaliwa. Tapos yung sa may ibabang part po niya, plant box po siya. Yung parang naka-enclose po yung pinaka-canopy po niya. Tapos gusto pong maglagay po ng mga ornamental plants na mag-client po natin sa harapan, sa gilid. Yan, pwede po sila maglagay. Tapos naglagay po tayo ng groove lines sa side po ng bahay para hindi po siya plain tignan. Tapos sa may itaas po, sa may dito po sa portion po nito, sa left side portion tsaka sa may front portion po, naglagay po tayo ng groove line dito para may accent din po yung bahay pag nasa harapan po tayo. Ano po yung pinaka front ng bahay, ito po yung master's bedroom po natin. Tapos itong portion po nito, meron po tayong mini porch. Ipapabubong din po niyan yan dito po sa portion po na to. Tapos yung step po natin, dito po siya yung hagdan. Tapos naka-grills po tayo yan. May grills po yan. Tapos may grills din po sa may gilid. Itong portion po na to, may grills din po yan. So naman po yung right side po ng bahay. Meron din po tayo mga groove lines na nilagay para hindi po siya plain tignan. So yung slope po ng bahay po natin is papunta po siya sa likuran. So yung elevation po na, highest peak of elevation, dito po siya sa may front, papunta po sa likod. So doon po yung flow ng tubig po niyan, punta sa likod para yung mga downspout po natin, nakatago po siya sa may likuran. Check po natin yung progress sa loob. Kasi meron tayong mga steps dito. Dahil naka-elevate po yung bahay ng 60 centimeters. Kaya tatlong step po yung dyan. Yan sa upon entry sa bahay. Kaya meron po tayong cove ceiling. Yung cove ceiling po natin. Continuous po siya. All the way hanggang sa may dining area. Sa living, yung dining, tapos yung kitchen po. So may pinaka-decorance po siya. So letter L po yung kitchen po natin dito. L-type po yung kitchen po natin dito, para maluwang pa rin po siya tignan. So dito po nag-end yung ceiling po natin, yung cove ceiling. Usually yung kasama po sa contract po natin, yung ceiling po natin is nasa living area lang po siya, which is sa portion lang po na ito dapat. Pero next-end na po natin siya dito. Extend na po natin hanggang dito sa may dining para maluwang pong tignan yung bahay.
Kasi pa pagpasok natin, ayan na po yung entry po sa bahay. Ayan, yung pumakita po natin nagiging po whole ceiling. So ayan, naka-extend na po yan. Hanggang dito sa may portion po ng dining po natin. Then yung mga rooms po natin, ano po siya sa may side. Magkatapat po yung dalawang bedroom po natin. Ayan na po yung master's bedroom po natin. Master's bedroom, flat ceiling. Tapos yung banyo po ng master's, nandito po siya. Banyo ng master's. Yung bedroom 1. Space po niya, standard size po sa Pilipinas, 3x3. 3 meters by 3 meters. And then sa likuran po, andito po yung third bedroom po natin. Third bedroom, 3 meters by 3 meters din po. And then yung common share po natin. Andito po. Yan, so yung view po natin kapag nandito po tayo sa may back door. Open concept po, cove ceiling. Tapos dito po naka-ano lang po ta, naka-flat. Flat ceiling po yung sa may kitchen area po natin. Tapos kablasa, dito po yung back door po natin. Naka-elevate po yung bahay. So magkakaroon po tayo ng step niyan dito. Pababa. Kasi yung property line po nila hanggang dito. Sa may back road. Ayan. So itong portion po na to na nasa likuran, provision po siya for our dirty kitchen. Dirty kitchen. Tapos yung portion po na to, ayan, pwede pang gawin laundry. Kasi maluwang pa po yung space natin dito sa may likuran. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ayan, itong buong portion po na to, ayan, pwede gawin dirty kitchen. And as may kapitbahay na po sila dito sa may likuran. Yung nga lang po, parang hindi natapos po yung bahay. Yun, parang hindi po siya natapos. Structural lang po. Lang po yung naitayo. Tapos punta po tayo dito sa may kilid. Napakaluwang pa po ng space dito. Yan, for recreation. Or kung gawing garden po yung dito. Sa may likuran. Napakaluwang pa po. Pakita ko po yung view sa inyo. Sa side. Yan. Tapos yung spandrel po natin dito kulay wood grain. Yan yung mga ginagamit po natin kulay, parang wood po siya. Kulay brown ilalagay po natin dito. And then, ito po yung canopy po natin. And plant box. Tayo plant box dito. Na meron po tayong ilaw niyan dito. Sa portion po na to. Ano, napakaluwak pa po ng space dito po sa harap. Yan, tapos meron na po silang kapitbahay. Yan o. Sa harapan po nila. Mga kablasa, yan po muna yung kinakahuling update po natin sa site po natin dito po sa Santa Maria, Mexico. Yan, maraming salamat po for tuning in sa ating vlog ngayong araw. Mag-ingat po tayong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon.